Good day, another episode sa Kirby Motovlog YouTube channel. Today's video meron tayong i-review o road test na Vespa S125 SRP 160,000 pesos, color black. Size ng gulong test sa unahan 11 inches, sa likod 10 inches, tubeless parehas. Special feature sa Vespa o yung trademark niya, yung front shock niya sa unahan na single, tapos disc brake din yung unahan, tapos drum brake sa likod. Tapos single cylinder na 3-stroke I-Get engine na rin siya. Yun ang tawag ni Vespa sa makina nila. Itong seat height na 785mm, fuel capacity 7 liters. May charger port na rin to. Geto kaluwag yung footboard. Hindi nauntog yung paa natin o yung tuhod dito sa mga flarings nya. LED na rin yung tail light at headlight. Pero yung mga turning light siya hindi pa LED, bulb pa rin. Yung side mirror niya hindi na chrome, matte finish na, bilog. Mas elegant siya tingnan ngayon. Nakikita sa panel speed, oras, kilometers, tapos yung trip A, trip B. Napapalitan yung mode niyan or yung trip A, trip B yung nakikita sa panel. Tapos fuel capacity. So i-reset mo yung trip A, hold mo lang matagal. Tapos ito, lagi nakapost yung headlight niya. Nandito tayo ngayon sa Alabang Zapote Road. Medyo matraffic pero kayang-kaya naman ni Vespa. Hindi naman siya hirap isingit. Napakagaang niya down lane. Smooth yung takbo niya. Pag binibirit mo siya, narinig mo yung makina talaga na may ibubuga o meron siyang power na ibibigay sa rider na gusto niya. Yan, madali naman i-maneuver. Yan. Yung stock na tires na okay naman, makapit naman. Hindi ko lang sure ko pag umuulan kung makapit pa rin. Suspension niya suwabe naman. Mapapansin mo yung nadaanan natin, malubak ng konti. Ang tinatakbo pa lang to 109 pa lang yung tinatakbo nito. Pero change oil siya kasi 1 month na. O yung Vespa na nabibili na brand new, may mga libre siyang langis. 2 liters yung langis na libre sa oil filter. May oil filter kasi ito eh. Tapos labor na lang yung babayaran mo. Sa ibang brand naman libre yung labor, pero yung mga materyales o yung mga oil o mga oil filter binibili. Dito naman baliktad, labor naman yung binabayaran sa Vespa. Medyo napansin ko lang dito sa Vespa, yung signal light na nahirapan ako. Kasi madalas yung signal light nandito eh. Mahirap siya ipindutin or i-click. Parang hirap ikapain. Siguro sanayin lang. Hindi naman sa atin itong motor eh. Bali nakisuyula yung client natin na dalhin yung Vespa niya sa Imus para sa service. Sakto wala tayong pasok ngayon, kaya makapunta tayo sa service center ng Vespa. Bale, bakit sa store namin hindi pwede? Kasi kailangan siya na ipasok sa pads o yung computer para sa warranty. Wala rin, may nagka-problema in the future, meron siyang warranty pa rin. May record siya. Sa Las Piñas hindi kasi may authorized ng service center. Pero kung gusto nyo po mag-order ng unit, meron tayong makukuha ng pre-order to. Basta available. Pag cash payment naman, same day release, basta may available na kulay na gusto ng client. Pag financing naman, 3 days to 5 days ang process. Online application pwede rin tayo, no? Facebook page na Kirby Motovlog and Messenger na Kirby Motovlog. Meron din tayo na Globe number na 0995-728-0654. Viber ready na rin to. Pwede kayo magpasa dyan ng mga requirements. Picturean nyo lang po yung mga requirements nyo, tapos bibigyan ka ng application form, pipilapan nyo lang, template. Ganun lang kasimple, tapos ipaprocess na natin. Available to sa store namin sa Las Piñas. Pwede sa cash and financing. Pag financing, pinakamababang down payment ito is 15% based on SRP. May 1 year, 2 years, 3 years to pay to. Pinakamababang down payment ito is 24,000 pesos. Tapos meron tong insurance kapag mag-avail ka ng financing, kailangan po may insurance po ito.
Requirements po, 2 valid ID, proof of billing, 1 month payslip, tsaka company ID. Under ng Sumisho Financing yung financing namin dito. Meron din security bank, pwede rin tayo magpa-process doon. Okay, tapos na tayo magpa first PMS, pabalik na tayo ng Las Piñas. Sandali lang naman yung service o yung change oil kasi gear oil, ng oil filter, tsaka langis. Shell Advance yung nilalagay nila doon. Castrol yung gear oil ang pinapalit nila. Bawal pumasok doon sa service area nila. Bale may salamin lang, hindi na ako nakapag-video. Kita ng salamin, doon mo lang makikita yung motor mo. Bawal kasi pumasok doon. Nabibiling food peg doon sa para sa angkasan, as per Vespa Imos, 4,000 to 5,000 yung presyo. Para extension siya sa angkasan. Sa pag bagong change oil talaga, mas maganda yung hatak suabe, mas accurate. Sana all change oil. June ulit ang balik natin doon for service, second service, or 5,000 odo. Tapos may hook din to sa unahan yan. Tapos sa upuan meron ding hook, sabitan ng manok. Sa likuan, stable siya. Yan, na-try man natin. Yung sa braking system niya, accurate naman. Kaya pag may tumawid or kailangan mo mag-brake, stable naman siya, okay. Yan. Pero dahan-dahan sa piga, baka ma-full brake natin. Wala tong ABS. Ang may ABS kasi yung Primavera at Sprint. Itong Vespa S wala po. Sarap ng Vespa. Kapag wala rin mag-upgrade daw ng scooter, Vespa ipapalit ko, or X-Max 300. Ang kulit ng e-bike, kala ko Vespa may nakalagay doon sa likod niya, Vespa. E-bike pala. Angas ng e-bike ni sir. Shout out sa'yo kuya. Ride safe palagi sir. Sakto traffic, ma-try natin yung mga singit-singit natin sa daan. Kung gaano sabi isingit tong Vespa. Basic lang guys. Yun o, Mio Pasio. Mio Pasio. Kaya din natin yung sumingit. Yun o, ang dali o, basic. Dito tayo sa may overpass para hindi masyado mainit habang nakahinto sa stoplight. Yung mga gusto mag-avail ng Vespa or Vespa S, Vespa Primavera, Sprint, or yung mga GTS, PM lang kayo guys. Ilalagay ko lang na sa description yung mga contact number ko or social media account natin para pwede nyo ako makontak. Okay, hanggang dito lang yung video natin. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Ako po si Kirby Motovlog. See you soon. Peace out.